Nasubukan niyo na ba yung buttered shrimp na gagawin ko sa araw na ito? Pero syempre, ito ang main ingredients niya. Bawang, butter, and shrimp. So, may nilagay lang talaga ako dito na siling pula na pampaanghang. Pero bago ko start yan, syempre binalatan ko yung bawang. At meron ako nabili sa Shopee na makakatulong sa akin sa pagdikdik or pag-grate ng bawang. So, ito yun guys. Akala ko noon maliit lang siya, pero malaki. Pero kahit malaki yan, kahit konting bawang lang ilagay nyo, madudurog at madudurog talaga siya. Pero hindi naman kasing durog ng nararamdaman ng taong iniwan. So, ito na yun guys. Manual lang siya. Kailangan lang i-push siya ng i-push para madurog yung bawang. Tapos kung durugin, nilagay ko na nga pala siya dun sa butter. At ito naman yung sinunod ko. Hiniwa ko yung siling pula para manamnam talaga yung lasa ng anghang. At sa mga hindi naman mahilig sa maanghang, pwede nyo pong hindi lagyan ng sili. Nagpainit na nga rin pala ako ng kawali. At pagkatapos mainit ng kawali, lagay ko na yung butter, sibuyas, bawang. Antayin natin mag golden brown at sinunod ko na rin ang hipon. Ang hipon na ito ay nabili namin sa palengke. Sobrang sariwa pa siya kaya maganda siyang gawing buttered shrimp. Pinakulaan ko siya ng konti at sinunod ko na rin ng ibang sangkap. Yung sili, yung bell pepper. Naglagay nga rin pala ako dito na onion leeks para meron naman siyang kulay na green. So, eto na guys! Ang sarap, 'di ba? So, tingin pa lang busog ka na. So, ayan, nakikita nyo na sobrang nagkukulo na siya. So, maya-maya malapit na siyang maluto. Ayan, thank you so much for watching. Wake up, party till the morning, and we'll do it all again. Get it started, my apartment, go and tell all of your friends. It's the party of the century, it's the night that never ends. Wake up, party till the morning, and we'll do it all again. Do it all